Welcome back, Radangers! Thank you for visiting. And today's video is meron akong i-share sa inyo mga kadangs na bagong sabon na pampapaputi at pampaganda mga kadangs. So, if you're interested to know what is this soap all about mga kadangs, so keep on watching. And of course, please kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kurang channel is please do hit the button below and ring the bell so that you will be notified if ever we are going to upload another video. Yes na yes mga kadang, so yung sabon na aking sinasabi sa inyo is all about this soap mga kadangs from My Skin PH, the My Skin Ageless White Bar mga kadangs. It is a premium gluta arbutin soap. It is whitening soap and also anti-aging siya mga kadangs. Ito yung kanyang packaging. Diba? So, lakas niyang makapink, makadangs, talagang babaihan ang kanyang mga packaging. Well, anyway, My Skin PH packaging is all about pink packaging talaga sila mga kadangs. Kaya wag na kayo magtaka kasi My Skin PH is love na love nila yung pink mga kadangs. So, upon looking sa kanyang packaging mga kadangs, makikita mo yung ingredients niya mga kadangs, and of course, the direction. So, para to siyang mga kadangs, zip bag. Ayan. And pasensya na kasi yung laman nito mga kadangs is andon na sa ating bathroom mga kadangs kasi ginagamit ko na siya mga kadangs. Well, anyway, this is a refilm kasi na-film ko na tong sabon na to. But, sad to say is mga kadangs, na-corrupt yung video na aking film mga kadangs. I'm really sorry for that kasi alam nyo na hindi yan talaga maiiwasan mga kadangs, no? Vloggers problem. Wow, vloggers problem. Yun siya mga kadangs. And yes, ilalagay ko na lang dito yung kanyang forma mga kadangs na kung ano yung hitsura ng sabon na to while hindi pa siya natin ginagamit mga kadangs. Yes, mga kadangs, dahil nga ginagamit ko na siya mga kadangs, ito na po yung soap residue natin mga kadangs. Tingnan nyo, meron siyang mesh of course kasi ginagamit ko talaga yung mesh pag nirarab ko tong soap na to sa aking balat mga kadangs. And of course, yung soap na to is ginagamit ko throughout my body mga kadangs, no? At ito na talaga yung residue niya mga kadangs. Ganyan na lang siya kaliit. This is the proof that ginagamit ko talaga mga kadangs yung sabon natin mga kadangs. Ayan. So, meron siyang amoy na very mild mga kadangs, no, na hindi nakaka-irritate sa inyong pang-amoy tong sabon na to mga kadangs. And yes, yung kanyang mga kadangs, pag lather ng sabon na yung mga parang pag mabula na siya dyan sa iyong skin mga kadangs, pag nirab mo na siya, it is very foamy na talagang nakaka-fresh yung dating niya kasi meron kasi siyang net or mesh mga kadangs na talagang very satisfying pag nirarab mo siya sa skin mo, which is nakakatanggal siya ng mga dead skin mga kadangs, no? And after mong gamitin ang sabon na to is talagang mafe-feel mo talaga na walang-wala na yung mga dalikdik or yung mga anong tawag sa Tagalog, yung mga dalikdik mga kadangs. Yung mga libag-libag mo dyan sa katawan mga kadangs is talagang makukuha kasi meron siyang pamesh mga kadangs, no? So nagsasabon ka na, naglulugod ka o naglulugod. Ano ba yung Tagalog sa naglugod mga kadangs? I don't know, no? Pero parang tawag doon, parang scrubbing your skin na talaga yung ginagawa mo while you are going to apply the soap on your skin mga kadangs. And one thing na nagustuhan ko sa kanya mga kadangs, it is very nice sa feeling, ang soft ng skin mo after using this soap mga kadangs. The soap is so very foamy mga kadangs, and yeah, hindi siya madaling ang tawag matunaw, hindi siya tunawin. Of course, talagang ilalagay mo yan siya sa a dry na place after using it para hindi siya maano sa tubig mga kadangs. Kasi alam niyo naman, matutunaw yan pag nilulubog mo talaga yan sa tubig. So, put it in a dry place mga kadangs para hindi madaling maubos si
Gluta Arbutin soap natin mga kadangs. All in all, I like the soap mga kadangs. Medyo hindi ko na-feel or hindi ko na kikita yung whitening effect niya sa aking skin mga kadangs kasi nga palagi akong nasa field mga kadangs and palagi akong naiinitan. So that is why hindi ko talaga nakikita yung whitening effect niya sa aking skin. Kasi na-feel ko sa kanya mga kadangs yung nakaka-healthy siya sa skin kasi after ko talagang gamitin siya is talagang napaka-soft ng aking skin mga kadangs. At nafe-feel ko talaga na yung mga libag-libag ko talaga mga kadangs is nangakuha yun sila mga kadangs no with this ageless white bar mga kadangs. I will just put the price right here mga kadangs. Huwag na kayong magtaka sa price kasi talagang maganda naman talaga tong soap na to. Diba? Packaging pa lang is thumbs up na mga kadangs. Lakas ng kababaihan. Pink na pink siya mga kadangs. Alright, so thank you so much sa pagsama sa akin ngayon sa ating review and explanation about this ageless white bar mga kadangs from My Skin PH. And of course, I would like to say thank you My Skin PH and of course sa distributor na nagpapadala sa akin ito, si Sis Orin Kapatan. Meron din siyang YouTube channel mga kadangs, meron din siyang online store mga kadangs. I will just put her FB account right here. You can search it and ask for this product mga kadangs and also subscribe to her YouTube channel also mga kadangs. Alright, so be sure na nakasubscribe ka na din sa ating Inday Kuradang channel mga kadangs and I will see you na lang sa ating next video. Bye!